Hello mga karasta, welcome back to my channel. At today magra-ride tayo ulit. Punta tayo ng Alsa X. Kung bago pa sa channel nito, please forget to like, share, comment, and subscribe for more videos. Hit mo na rin yung notification bell para vivo. So kung ready ka na, tara! Let's go! So good afternoon mga karasta, no? Nadagdagan pala kami ng isa. Si ako nakasama na. So nag-ride out kami mga 3:40 ng hapon. Katapos uli ng aming trabaho. Friday ngayon. So shoutout pala sa tropang Iprigingye, sila Doms, Joseph at Jerwin. Papa-shoutout sila. So bago pala kami nagsimula mga karasta ay bumili ng helmet yung isa naman kasama si Sinin, kasi wala pa siyang helmet. So yung kay Ray papunta na daw, nag-order siya sa noon kasi may shopping din dito. Yung mga gamit namin sa online lang namin binibili. Sabi ni Ray, yan ang imbakan daw ng mga Hyundai na sasakyan. Yan, doon sa kabila. Yan pa oh, sa harapan namin, mga Hyundai na sasakyan. So time check mga karasta is 4:25. Wala pa tayo sa kalahati. So ang lagay ng panahon is medyo mainit, tapos medyo mahangin din, pero hindi ganoon kahangin di tulad nung nakaraan na super hangin. Ito medyo konti lang, kaya ayos lang. Sarap talaga magbike. Nag-stop over muna kami mga karasta, no? Bibili kami ng pagkain para mamaya, kasi sarado na yan, magsasala na yan. O 10, taglilim atag dalawa. Bili kami ng mga cupcake para may lakas mamaya. So pagkatapos namin mag-stop over, tapos namin bumili ng pagkain, ay nagpadyak ulit kami at dumaan pala kami sa aming lumang company. Yun doon, yung luma namin company, nasunog pala yun, kaya nilipat yung company namin sa industrial. Madaming mga ano dito, mga warehouse daw ito. Yan, warehouse yan. Sa gilid ko, warehouse din yan. Bali yung nasunog namin na factory is factory lang talaga, at yun lang ang nag-isang factory dito banda. So time check mga karasta is 4:40 ng hapon. So isang oras na tayo nagpapadyak.
disyerto na mga karasta. Sa kaliwa at kanan ko disyerto na. Ito yung sa kaliwa at kanan to. One eternity later. Karating lang namin mga karasta no, sa dagat. Kadating din ibang sa may ano to, sa unahan pa to, iba yung dinaanan namin.